Magluluto tayo ng chicken. So, isang buo. Yan. Roasted chicken gamit ang tara. Yan. Sarap. Luto tayo roasted chicken. Actually, ginawa namin. So, lagay natin siya sa dulo. 200. Tapos, yan. Lagay na natin yung chicken dito. So, ayan na. Nalagay ko na yung buong chicken dito. Pasok na natin siya sa air fryer. Diba? Malaki siya. Kasyang-kasya yung isang buo. Yan. Yan. Okay. So, i-timer na. Actually, 1 hour siya. Pero, ay, 30 minutes lang naman siya. Kasi after 30 minutes, babalik rin ko naman siya. Yan. So, habang hinihintay natin to ng 30 minutes, mag-prepare naman tayo ng pang-gilisang gulay. Let's go!
30 minutes na. Tingnan natin. Ooh. Wow. Baliktad rin naman natin siya. So, ayan. Nabaliktad na natin siya. Ayan. Lagyan natin ulit ng sauce niya. Kasi, ayan. So, lutuin ulit natin siya ng 30 minutes. So, nakadulo pa rin siya. And 30 minutes. Okay. Okay, ito na yung finished product. Ito na. Ooh, wow, sarap. Natin. Kita dito. Wow. Hey. Wow, sarap. Ito na siya. Oops, init. Ayan, sarap. Half cook. Walang atay kaya baboy. Baboy ba? Ayan, baboy. Sarap.